Hello mga kunars! Kamusta naman ang lahat? Sana po ay okay kayo. Again, this is Nurse Even and welcome back to my channel. Grabing trick na trick naman yung araw. But yun para instant light, camera, action. Pretty check. Anyway, isa na naman pong daily even ang ganap natin dito sa aking YouTube channel dahil today is the day that the Lord has made. That the Lord has made. Praise the Lord. Bless you. Hallelujah, baby Jesus. Today is 14th of February 2021, Valentine's Day. And dahil Valentine's ngayon, at wala naman akong ka-Valentine's Day, naisipan kong bumili ng sasakyan. Trip-trip lang pala. Hindi. Ayun po, mga kunars. Ayan, meron na po tayong sasakyan. My first ever sasakyan dito sa UK. Excited na ba kayo makita ang aking new car? Wow! Anong ginagawa mo? Anyway, mga kunars, wag na tayo magpatumpik-tumpik pa, no? Dahil excited na din talaga akong makita siya. Wow! Before I begin, please follow me on Instagram. It is LetMeSayEven and Stevenchers. And please like and subscribe to my YouTube channel. Marami pong salamat, mga kunars. Let's begin! Okay. Siyempre wala dito sa loob ng bahay yung sasakyan, di ba? So, halika na. Pumunta na tayo sa parking lot. Well, may parking lot. Kahit garahe lang yun ng kapitbahay. Anyway, mga kunars, quiet lang pala tayo, ha? Kasi siyempre, lalabas ako ng building. Lalabas ako ng bahay. So, baka may makakita sa akin, sino ba ito nagsasalita mag-isa? So, ayan. Quiet lang tayo. Okay, let's go. Honey, I'm home. Oh, syempre may susi pala, diba? Ano ba? Sobrang excited ko. Nalak ko pala yung bahay, diba? Nilalak pala yun. Dilim. Nakikita niya pa ba ako? Ayan. Quiet lang tayo kasi nasa labas na tayo. Marin tayo mga kapitbahay. Bet niyo ba? Ground floor. Oh, ready na ba kayo mga kunars? Ayan mga kunars, meet Baby Kunars. Ayan. Pasok tayo sa loob kasi baka mamaya may lumabas na kapitbahay. Naya naman ako mag-vlog. Sige! Sige! Where... Ano ba kasing problema, baby? Where... Stop the car! Stop the car! Wow, ako pala yung driver. I guess you didn't mean what you said and a song about me. Ano daw? Hindi alam lyrics.
Anyway mga kunars, ayan po, meet baby kunars. Ayan. Pag-usapan natin yung sasakyan na nabili ko. Bali po hindi po ito brand new mga kunars, second hand lang po ito kasi nga first time driver lang naman ako dito sa UK. Unlike sa Pilipinas, kaliwa po ang manobela sa Pilipinas, dito kanan. So technically bago sa akin ang lahat. So feeling ko lang hindi worth it na bumili ako ng brand new kasi syempre ina-expect ko na yung bangga sa pader, accident. Kasama talaga yan sa pagbili ng sasakyan. So, kinonsider kong bumili lang ng second hand para, yung hindi masyadong mabigat. So, pag may mga gasgas or may mga dent, na wag naman sana, knock on the wood. Hala, walang wood. Pero hindi, wag naman sanang magasgasan, wag naman sana magkadent yung sasakyan ko. Hindi masyadong mabigat sa loob. Kaya nag-decide ako na bumili ng second hand. And sa mga wala pong sasakyan, kahit nasan po kayo, nasa Pilipinas man kayo or nasa ibang bansa, kung first time nyo pong bumili ng sasakyan, lahat naman, kahit mga driver talaga, ng mga professional drivers, nire-recommend talaga nila na mag-second hand ka na lang muna. Kasi, first car mo so first baby mo. So, mangangapa ka, sabay kayong mag-grow. Wow, nag-grow pala yung sasakyan. Van na pala siya bukas. Tapos jeep na siya kinabukasan, gano'n. Hindi. So, ayan, sabay kasama mo kasi siya sa journey mo na maging expert, pagaling sa pag-drive, maging professional bago ka bumili ng sobrang ganda and sobrang brand yung sasakyan. And personally mga kunars, hindi talaga ako after sa magarbong sasakyan. Hello. Car is not an investment. Car is a liability. Hindi po investment ang sasakyan mga kunars ha. Ang sasakyan po ay nagde-depreciate yan para po itong cellphone or kahit anong technology or kahit anong gadgets rather. So pag binili mo po ito, automatic, bababa agad ang value. Hindi po ito bahay at lupa na nag-appreciate taon-taon. Kasi ginagamit mo siya so nagde-depreciate talaga siya. Anyway, ang dami kong chika. Ito pong nabili ko ay 2008 Vauxhall Astra. Hindi ko alam kung may Vauxhall sa Pilipinas. So, bago lang siya sa panrinig ko, no? So, 2008 Vauxhall Astra po ito. Automatic po ang binili ko dahil hindi po ako marunong mag-manual. So, ayan. Magkano ko po ito nabili? Mura lang mga kunars. Thank God. 1,900 pounds ko lang po ito nabili. So, nasa 120 plus thousand pesos lang sa Pilipinas. So, hindi na masama, di ba? Automatic. Hatchback po itong sasakyan. 5 doors po, 1, 2, 3, 4, and then yung panlima sa likod. Tapos 5-seater na po ito mga kunars. Ako, yung pasahero, grab driver pala. Saan po tayo, ma'am? Wow! Nabili ko po ito mga kunars sa Facebook Market lang po, no? So, search lang po ako sa Facebook habang nagbabrowse ako sa Facebook. Ayan, sabi ko, ay, love at first sight. Oo, nakita ko siya. Ang ganda niya sa paningin ko. Color blue represents Kunars kasi blue yung uniform ko. So parang tugman-tugma siya sa first car ko dito sa UK para sa akin kasi maliit lang, singliit ko. Ganon. Biruin mo mga Kunars, 1,900 pounds lang po itong sasakyan ko na to and good condition na po. 58,000 kilometers pa lang po ang natatakbo nito. So, medyo matanda na yung sasakyan, 2008 na po, kaya siguro kaya mura-mura din. And then mga Kunars, chika ko lang sa inyo, no? Grabe po ang transaction dito sa UK pagdating sa sasakyan. Sobrang bilis. Alam mo mga Kunars, para lang talaga akong bumili ng laruan. So, hinanap ko siya sa Facebook Market, kinausap ko yung seller, tinanong ko yung reason for selling, sabi niya bibili po siya ng bagong sasakyan na medyo malaki, family car kasi dumating na po yung asawa and mga anak niya dito sa UK. So, mas gusto niya nang bumili ng malaking sasakyan. Tapos, viewing ko, pinuntahan niya ako dito for viewing. So, sabi ko, ay, ang bait naman nung seller. And then sabi ko, ay, I'm interested po, okay na sa akin tong sasakyan. Grabe, wala na talaga. Palitan na kami ng payment.
binayan ko siya through direct debit, fund transfer pala, sorry. Transfer ko sa kanya yung pera. And then, transfer niya na sa akin yung pangalan ng kontrata ng sasakyan via online lang, DVLA. So, from him, tas transfer niya lang sa new owner, tapos pinindot niya lang dun sa online, pangalan niya, transfer to me, details ko, email address ko, and then, boom! Panes! Boom, boom, panes. Hindi. Na-transfer na sa akin kagad. Wala nang pirmahan, wala nang waiting ng 3 to 5 business days. Akin na agad yung sasakyan. Tapos, so akala ko, yun na. Syempre, bago nga, diba? So akala ko, pwede ko na siyang i-drive. Kailangan ko na ng insurance at saka lisensya. Anyway, mga Konars, pwede po ang lisensya natin sa Philippines dito sa UK. Kung meron kang non-professional driving license sa Pilipinas at naging overseas Filipino worker ka po dito sa UK, valid po for 1 year ang lisensya natin as long as you have provisional license. I-apply mo rin siya online. Napakabilis po ng transaction dito. So, kaya allowed na po talaga ako mag-drive. Anyway, ayun na nga. So, binili ko na tong sasakyan. Meron pa pala dito mga MOT and road tax. Wala namang ganun sa atin, diba? So, chinek ko online yung sasakyan, nakalagay, untax pero MOT. So ano po ba yung MOT? Technically, actually mga Konars, hindi ko rin talaga siya fully alam. Pero ang pagkakaalam ko lang sa MOT, ito yung yearly assessment sa sasakyan. Talagang binabayaran po ang assessment ng sasakyan dito every year. Tapos, i-check nila kung may damage yung sasakyan, kung need na bang i-repair. So, babayaran mo yon. Tapos, kung may damage pa, ikaw magpapaayos. Kailangan po yon, isa po sa mga rules nila yon bago mo i-drive yung sasakyan. Kailangan bayad yung MOT. And then, magbabayad ka pa ng road tax. Kailangan mong magbayad ng road tax bago ka makagamit ng road. Ganon. Your road. So, ayun po. Kailangan mo ng sasakyan, MOT, and road tax. And then, insurance. Pero mga Konars, napakabilis lang talaga. As in, para lang talaga akong bumibili ng laruan online. Para lang akong nagbubook sa Amazon. Para lang sa Shopee and Lazada. Ganon. And then, ayun na po. Bumili na po ako ng insurance. Good for 1 year na para wala na nga akong problema. And then, ayan, pwede ko na po siyang i-drive. So, bakit ko ba binili itong sasakyan na to, mga Konars? So, kung mapapansin niyo po, mga Konars, no, iba na po ang setup ng kwarto ko, iba na po ang setup ng mga nilalakaran ko pagdating sa mga stories ko and sa my day ko sa Facebook, Instagram, kasi po, lumipat na po ako ng bahay. So, medyo malayo-layo po yung nilipatan ko sa hospital. Hindi medyo, malayo talaga yung nilipatan ko. Which is my decision din po. My decision din po, mga Konars, hindi na po ako taga Sunderland. Pero Sunderland po yung pinagtatrabahuhan ko pa rin. Doon pa rin po ako sa hospital. Hindi ko siya binili dahil wala lang. Kailangan ko po ang sasakyan. Mga Konars, alam niyo, ba't ba ako piniplema? COVID? Di ba umalis ka na? Shoo! Anyway, ayun po. Hindi ko po to binili dahil wala lang. Binili ko to dahil kailangan na kailangan ko talaga. Kasi pag nag-commute po ako from my new home to my work, 45 minutes po ang biyahe. So, kaya kailangan ko talagang bumili ng sasakyan, mga Konars. Kilala nyo po ako. Hindi po ako magastos. Napakatipid ko po sa pera. Kaya bago ko po binili tong sasakyan na to, pinag-isipan ko talaga kung kailangan ko or gusto ko lang. Well, nag-end po na kailangan ko talaga ng sasakyan kasi ang hassle na pong bumiyahe, magte-train ako, magbabas ako, and prone po ako sa magiging late. Hala, ayaw pang umalis ni COVID. Nagmamaneho naman na ako sa Pilipinas, may sasakyan naman na ako sa Pilipinas. So, ang inaaral ko na lang talaga technically is yung manobela kasi sanay ako sa kaliwa. Dito po, ang daan, ang manobela at lahat ng tingin ay kanan. So, sinasanay ko pa yung sarili ko. Pero overall po, pagdating sa pagdadrive, napaka-safe ko naman pong magmaneho. Itanong nyo lahat ng friends ko kung gaano ako kabagal and ka-safe magmaneho. So, ayun lang mga Konars. Very happy po ako kasi technically, may naipundar na ako kahit papaano, no? So, pasasaan ba and bahay at lupa na po ang next. And kiniklaim ko na talaga. Again, sabi nga nila, claim it and God will give it. Law of attraction. Bibili ako ng bahay this year.
mangyayari talaga yon. Magkakabahay ang lupa ako this year. Oo. In Jesus' name. Sa mga nagbabalak po and dream pong bumili ng sasakyan, pag-isipan nyo po munang maigi. Okay? Huwag po kayong bibili ng sasakyan ng dahil gusto nyo lang. Okay? Huwag po kayong bibili ng sasakyan dahil may sasakyan yung tropa nyo. Ang sasakyan po mga kunars ay liability. Okay? Pag bumili ka po ng sasakyan, expect mo na po ang bangga, i-expect mo na ang gas-gas, i-expect mo na ang aksidente na wag naman sana, mga unwanted incident, accident. Kaya liability po ang pagbili ng sasakyan. Pinag-iisipan po ito. Hindi lang po ito dahil lang sa gusto mong bumili para makapag-drive ka. And hindi po basihan ng yaman ang sasakyan. Just because nakabili ng sasakyan, itong tao na to ay mayaman na siya. Ang sasakyan po ay need na din, lalo na po sa panahon ngayon, no? Well, sa taon ngayon, COVID, hindi natin masyadong kailangan ng sasakyan. Pero for us, nurses na, yung hindi lang nurses, yung mga hindi talaga nag-work from home, kailangan na rin talaga ng sasakyan at grabe na rin talaga ang pagod pag nagko-commute. So, ayun lang po mga kunars, pag-isipan nyo pong mabuti. And suggestion ko lang po, wag kayong masyadong hook na hook sa pagbili ng magarbong sasakyan. Well, akin lang naman yon, pananaw ko lang naman siya dahil kung bibili kayo ng sasakyan na magandang sasakyan just to look rich, hindi magandang thinking yon, no? Pwede naman kayong bumili ng cheap car and then yung tira, i-invest nyo sa bahay, i-invest nyo sa alahas. Kasi nag-a-appreciate ang value ng alahas and ng sasakyan over time. Ng alahas and ng bahay over time. Pero ang sasakyan, bumababa yan. Panlabas na anyo lang naman nag-iiba yung itsura ng sasakyan. Pero para sa akin, yung loob, parehas lang rin naman. May manubela, may clutch, may gasolina, may brake. Pare-parehas lang, sa labas lang talaga nag-iiba. So kung ang plano nyo ay bumili ng Fortuner, bakit hindi na lang kayo bumili ng Wigo, ng Vios sa first car ninyo? And then yung matitira doon, hello, magkano ang Fortuner? Hindi ko alam kung magkano, 3 million? 4 million? O bumili muna kayo ng Wigo, 1 million. Tapos yung natitirang 3 million, ibili nyo ng bahay. I-invest nyo sa business. Ganon mag-isip ang mga business-minded. At dyan po nagtatapos ang aking vlog for today mga kunars. If you like this video, please don't forget to hit the thumbs up button and the notification bell. And please like and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat po mga kunars. Sana po is makasalubong ko kayo sa daan soon, no? And then, huwag niyo naman akong banggain. Hindi. Mag-road trip tayo. Magka-carpool na ako soon, di ba? Magandang idea yan. Mag-i-invite ako ng mga pharmacist, ng radtech, ng medtech, or kahit anong trabaho dito. Tapos ika-carpool natin. Kakantahan lang kami and then ang topic namin is yung about their course, about their job. Magandang content yon. Syempre maghanap muna ako ng tao, di ba? Hindi naman ako masyadong friendly. Again, this has been Nurse Even. Marami pong salamat and paalam!